Nagluto ako ng talong. Kasi nag-craving ako ng talong. Ayan guys. Nag-gisa lang ako ng talong. Kasi nag-craving ako. Dinamihan ko ng olive oil. Dami ng olive oil. At dinagyan ko na rin ng chillis. Para hot and spicy. Char, hot and spicy kunuhay. O, yan ang lunch ko today, Sunday. So, ito yung ano natin, lunch. Kasi matagal na hindi ako nakakain ng talong. And, dito na siya. Pinabihan ko ng olive oil. Salamat. Bye-bye.